Alright, so isang napakagandang hapon po sa lahat po ng aking mga followers, mga katuto. Huwag muna kayo mag-scroll, pakinggan nyo muna to. Okay, so may nag-comment po sa video na ating kahapon. Okay. So, ito po yung comment niya. Huwag nga nung magtagalog man sa Bisaya nga lugar. Huwag nga, kay nga no, magbisaya dito sa Tagalog nga lugar. Ayan, so maraming salamat po sa iyo, sir, sa iyong komento. So, I hope na nasa magandang kalusugan ka din, sir. Ayan, so, nasagutin niyo po yung komento mo, sir, o ang tanong. So, dito tayo una, sir, sa unang tanong mo. Yung, kung anong mag-Tagalog man sa Bisaya na lugar. So, kwento kasi yan, sir. Ginawa po namin kahapon ay papagood vibes lang. Nag-video lang kami habang magpunta kami sa event na aming invite. Ayun lang, marami kasi mga tao dito sa Mindanao na marami mas kita na Tagalog. Yun lang, sir. So dito tayo sa pangalawang tanong mo, sir. Kaya nga, no, magbisaya din na sa Tagalog na lugar. For example, sige, sir, sasagutin ko pa, sir. For example, halimbawa, Bisaya ka, o dito ka nakatira sa Mindanao. Siyempre, yung mga Mindanao na nandiyan lahat ng mga Bisaya, di ba? Halimbawa, lumuwas na Maynila yung Bisaya. Tapos hindi sila marunong mag-Tagalog. Siyempre, pag dating na ng Maynila, pag kinakausap sila, siyempre, ang sasagot na lang nila ay, at opo na lang, at opo, yun na lang. So, habang tumatagal sila sa Maynila, tutuloy na sila magsalita ng Tagalog. Kaya kadali. So, kaya sabi ko kaya, sir, ginawa po namin ay, papagod vibes lang. Dahil nag-prank lang siguro kami. Prank na talaga yun. Ganun lang. So, actually, sir, ako, doon po talaga ako pinanganak sa Luzon. Sa New Balagtas, Quezon City. So, doon po ako pinanganak. At pagtungtong ko ng 7 years old, bumaba kami sa Mindanao. So, dito na ako lumaki. Dito na rin ako nag-asawa. So, kahit hanggang ngayon, sir, hirap po talaga ako magsalita ng Bisaya. Totoo yan. Kahit ako po ay may edad na, hirap talaga ako magsalita ng Bisaya or makakaintindi ng Bisaya. Yatay, si sugab sa chat. Buluhan, okay? Ito ko sa ulan, mapasa ka?